kabarki! So, for today's video, ito yung pinaka-aabangan ng lahat. Kasi marami nagsasabi na ang dami ko pinapakitang bahay, pero bakit yung bahay ko, hindi ko pa may vlog or may feature. So, today, yun, papasukin natin yung bahay namin na tinitira na namin for 2 months now. Tsaka papakita ko sa inyo yung lahat ng modifications tsaka improvements na ginawa namin. Tara! Yan, so pagpasok, dito tayo sa living room namin. So, yung ginawa kong modifications and improvement dito sa bahay is una yung floor tiles. So, yung naging palette ng aming mismong bahay is beige at saka gray. So, ayan, pagpasok ito yung floor tiles. And then, meron tayo ditong 3 to 4-seater na sofa. At saka yung isa kong dinagdag is yung ating drop ceiling. Yan. So, for the drop ceiling, meron tayong mga pin light, pinaka-chandelier, at saka coke light. For the chandelier, pinagawa ko siya na tricolor. Yan. Tapos, ito naman yung pinaka-coke light. Para dito sa aming Anica Townhouse, mas pinili namin na magpa-Korean blinds kasi yung the usual curtains kasi para at least space saver at saka mas madaling linisin. So, ito siya. Yan. So, yung supposedly namin na service area, pinaayos ko naman siya into an extended kitchen. So, dito, meron tayong bar. Then, meron tayong mga bar stools. At saka yung pinaka-favorite part ko dito sa kitchen is yung aming coffee area. So, ito yung pinaka-kitchen namin. So, meron tayo ditong ilaw. Dito, ito yung dating laundry area. Pinagawa ko siyang kitchen. So, ngayon, nagpa-granite tayo ng kitchen countertop. At saka naglagay tayo dito ng gas range. Tapos, meron tayong mga cabinets para yun, at least pwede natin pagtaguan ng mga kitchen necessities. Then, dito sa aming counter, dito kami nag-breakfast mostly ng asawa ko kapag umaga. So, ang ginawa din namin, nagpalagay kami ng spotlight para lang at least mas maganda pag kumakain. So, tricolor din siya, guys. So, at least it adds ambience kapag kumakain na rin. And then dito sa aming kitchen, so nagpalagay din kami ng ilaw under these cabinets para at least kapag gabi, mas masarap maghugas kasi feel na feel mo yung may ilaw ka. Ayan siya. Puntahan naman natin ngayon yung pinaka-dining room namin. So, ito, for Anica Townhouse, ito yung supposedly first bedroom dito sa baba. So, kami, ang ginawa namin, since dalawa lang naman kami, hindi pa namin kailangan yung area for mismong bedroom. Ito na yung ginawa namin dining room. Tapos, nagpalagay lang din kami ng another tricolor na ilaw. Okay, and then, alam nyo naman sa Anica Townhouse, meron tayong first CR sa baba. So, tara. So, dito sa aming wall, yan, ang pinalalagay namin is PVC fluted panels. So, isang buo to. Tapos, para at least nakatago yung pinaka-mini bodega namin sa ilalim. So, ito. Ayan. And then, dito is yung CR ni Anica. Yan. So,
dito, nagpalagay na lang kami ng spring sa likod ng pinto para at least kusa siyang bumabalik. Yan, so ngayon nakita naman tayo dun sa second floor namin. Tara! Yan, so makikita nyo dito sa stairs namin, ang peg namin is more on wood. At saka nagpalagay kami ng stopper para at least kapag may mga elders kami na bisita, hindi sila madudulas. Tapos ang maganda dito kay Anica Townhouse, napakataas ng ceiling niya. Tingnan nyo. Tapos ito yung aming chandelier na nalagay dito sa stairs. Yan, so yung first bedroom naman dito sa second floor, since dalawa lang kaming mag-asawa, hindi namin ito ginagamit. More on naging storage area lang siya at saka sa mga halaman. So dito naman sa first bedroom, since nga di namin siya ginagamit, more on pag may mga kailangan kami isampay, like kaya ng tuwalya, dito na namin sila isampay kasi at least may direct sunlight. So hindi siya nakabalance sa labas. Tapos ito, mga gamit ng ate ko na nagpapaayos din. Tapos ito, mga indoor plants na pinapa-adapt ko pa yung buhay nila dito sa Cavite, Lancaster New City. Tapos, ito naman yung toilet and bath ni Anica. So, dito hindi kami nagpa-modify ng kahit ano. So, nagdagdag lang kami ng konting improvements. Yan, so naglagay lang kami ng shower curtain. Tapos, konting lalagyan ng mga damit. At saka, lalagyan ng mga sapot. Yan. Ayan, so ito naman yung aming master's bedroom. Tara! So dito, yung mga improvements na nagawa namin is una yung ating floor. So nandun tayo ulit sa beige palette. And then yung improvement na ginawa namin is drop ceiling. And so ang maganda dito sa aming drop ceiling is meron tayong tube light. And then meron tayong tricolor light. So, yan. And then, yung pinakagustuhan namin dito is yung pin light. Para at least, maiba-iba naman yung aming ambience sometimes. So, dun sa pin light, meron tayong warm. And then, meron tayong blue. And then also, you have the combination ng warm and blue. And so, at least, kapag gabi gusto nyo lang mag-movie night. And then, this one, ito yung aming pinaka-office area. Since kami nung asawa ko is work from home most of the time. So, ito yung aming office area. And so, ito pinamodify din namin yung mismong kahoy. Kasi kailangan sukat na sukat lang. And then, ito yung aming kama. So, yung aming kama naman is also, meron siyang mga pull-ups sa ilalim. Yung pinaka-favorite part ko naman ng master's bedroom is una-una yung aming full-length mirror, full body siya. Tapos, behind these doors is our walk-in closet. So, ayun nga po, yung nire-request natin tour ng aming Anica Townhouse ito sa Lancaster New City. I hope na natuwa po kayo sa aming little modification and improvement sa aming Anica Townhouse. Thank you! Don't forget to hit the like button and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga clippings and inspections.